magparal sa kimagaba. What? Sensitive din dunailing ang lawas kong an. Puro masel. So, mga maribo kung pan mga akin kong iniya. Tumurunong kabudyata ako pipo na una. Ayun. Napalaban na naman. What? Ay, pangyari. Sige na sana ang labakay ng tamong. Sabi ng gaya na magtaramong. Bata mabagrat pa. Maura na naman. Mumarap ka ini. Mga may bukong pati. Jesus na pangyari. Hunin na naman. Bidshit. Dahil mang kikutsong. May bidshit. Bullshit. Uyugon mo ah. Matang bidshit na na. Kulao na. Dahil mang kikutsong. Patawara kita. Ano na? Oh. Hala. Kaya mo naman bagang isaraban. Ama, kanunin naman. Bidshit na naman daw. At anay man nga kami kikutson. Sige ang bakal kibidshit. Nakakabullshit talaga. Uyugon mo ah. Ang tamong na naman. Dahil man nga ako nagtatamong. Taiiling ang hutan nga ni ako pirme. Dahil man ako nagtatamong nga. Grabing tamong na naman eh. Kung manahay blan naman. Tawarak ta. Umaalsa pa kayo ng tubig. Bata nagkukulog nga ni ang kaw-kawang kaw. Bawal ako mapagal. Sus, minapahilot pa sa nangali ako kay Pai Pedro. What? Ano na ay? Ano na kung bumayad sa ano kay niyo mag-alsa? Eh, pakita na mamahaw. What? Puro na naman sa nasugo. Jesus, na pangyari. Ang sabo naman kayo na kung dahil pa na magkipamahawan. Dawa bahaw. Mga maribukong pa sa mga aki ko dyan sa laaw. Jesus! Masira mo ng ida. Maaral sa akin eh. Aral sa akin eh. Ano kung magpurulog ang abata? Bawal ako mag-alsiki magabati. Sensitibo at sa kuyang lawas, kaya bawal ako magparaal sa kimagabati. Sensitive din dunailing ang lawas kong an. Puro masel. So, mga maribo kung pan mga akin kong iniya. Tumurunong kabudyata ako pipo na una. Inda.